Hello guys, for today's video yan, magluto tamong titad, babi. Yan yung ingredients tamo. Ating tambawang, laya, sibuyas, ko yung larang dagul, paminta, patis. Siyempre babi yan pong daya. Aslam. Hey guys, check this out. Guys, yan. Magpisa tayo na. Maglagay tayo ng taba. Kabit tayo ni ingkay, bawang. Tapos, i-brown tayo aming bawang. Ilagay tayo mong laya, pampalako. Pampalako. Lansa. Sangkut siya tayo. Ugat, ang sibuyas. Simple yamin pa magluto ng titad. Masyado sa yamin. Pag may sangkot siya na, pag may gisa na, maglagay tamong patis. Patis. Tansyan yam. Sangkot siya tayong babi. Laman babi. Depende kaya kanyo ba yung ng taba-tabang babi. Pwede kang maniktad iso. O yung tambitokang babi. Tapos, dinan yung ate. Yan, sangkot siya tayo pa. Sangkot siya tayong babi. Mag-brown. Palambutan tayong bagay. Alin na yan? Tugan tani ay yung taning aslam. Takpan tayo pa. Pag may bukal na kabitan o rin lara, kabitaning daya. Tsaka tayo go bantali. Alam mamuitan daya.
Kaya ba't pwede na hindi ng paminta? Tingnan pa palang dito ka danong para pabukal tapang bagyang kaya medyo mases pa. Ba't tingnan kung dito ka seasonings. Titak pang bukal, takpan tapa. Ay, hindi. Tadlalaki. Nasok. Kulang asin. Ayan guys, luto na eh. Kita na eh. Tara, mangan. Yung ka na akong pitad babi. Yaman. Ano nung tila mo patis niya mo Lara. Yan. Hey guys. Yan, saan natin kung nga balo. Yan, simple ang luto. Sagriyam. Hey guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Mer Pineda Vlog. Thank you guys.